Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have crispy and spicy chicken. Kami po yung nagluto nito mga ka-studio. Unang-una po, prinay po namin to, tapos nilagyan po namin ng spicy sauce po. Yan, kami po mismo yung gumawa. So, ready na po ito. Di natin patagalin to kasi baka mawala yung crispy nito. So, sama ko yung kapatid ko, yung younger brother ko, si Ace Tambay. Pray mo na tayo, Ding. Sige. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ano po, mga kauntan nyo. Wala rin. Dito ako magsimula. Yan. Yan o, pula o. Grabe. Lalaki pala, no? Ubus yan natin daw. Subukan natin. Tara, kain po. Ang sarap. Tama-tama pagkaluto, no? Sa'yo yan, ha? Dito ko. Okay. Lutong-luto po siya, mga studio. Ang sarap ng sauce. Manamis na mayroong kunting anghang. Hindi naman masyado. Ang sarap eh. Ang apat to eh. Ang apat na to, no? Sa'yo rin. Ang sarap po. Bilis mo wala ng ano? Crunchiness ba? Nabilis mo wala dahil sa sauce to. Pero meron pa rin siya. Kunti. Manghang na?
Hindi na masyado. Sakto lang. So, panglima ko. Laki oh. Minsan na ba, medyo miss ito. Ilang piraso, Dre? 18 18? lang. Pang-anim. Grabe, ang lamig. Sarap. Coke. Daming ice. Sarap. Tayo tayo. Yun. Diyan lang. O, pito. Pito yun? Ang laki po. Ito yung chicken na talaga mabusog ka sa mga tatlong ganito, no? Sarap, lamig. Pangwalo na ko na po. Grabe. Tagsisiyam talaga kami. Pinsya na ba sa mukha ko?
Last chicken. Ito mo na ako, girl. Sarap talaga. Laglag. Yun. Grabe. Yun po, shoutout po muna kami. Shoutout po kay Zian Rolyoda. Maraming salamat po sa pag-stand po ng star sa aming FB page. Shoutout din po kay Estrella Calnia from San Jose, Bulacan. Jollibee Medrano from Agusan del Sur. Ricaina Eugenio at Gilbert Gisolga. Shoutout po. Shoutout din kay Jupak TV from Pilipog, Cordova, Cebu. Shoutout po. Silingan na mo. Shoutout din kay Nilisa Obrero from Ilocos Norte. Genevieve Ipurak. Gunigunda Abiha from Consolacion, Cebu. Laika Peñaflor Salomon. Shoutout din kay Astin Silverio. Ray from Sindangan, Zamboanga del Norte. At ang last po ay Liaris Ann Reyes Cabillo. So yun na po yung shoutout natin mga studio. Yung iba po sa next na lang po na episode. Maraming salamat po sa lahat. Bye for now and kita guys po tayo sa susunod na mukbang. Bye bye!